COVID ward ng Santiago ay napakaayos at pwede natin pagmayabang sa buong Pilipinas. Welcome back! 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 Welcome back mga kapakas! Welcome back mga kapakals. Andito na naman tayo ngayon. Magmumukbang tayo. Dito pa rin tayo sa quarantine facility ng Santiago, Agusan del Norte. Tingnan nyo mga kapakals ang pagkain nila dito. Adobong manok. Wow, ang sarap! Napakaswerte ng mga naka-quarantine dito at alagang-alaga ng munisipalidad nila. So yung mga kapakal, sabayan nyo ako. Sausawan. Sarap. Ang sarap naman! Ginagawa mo. Tanghalian tayo mga kapakals. Shout out pala sa naganda ng pagkain na to. Thank you very much. Maraming salamat. Harap. Balik. Sana all. Adobong manok. Mga kaparas. Ang sarap naman! Ang sarap. Ginagawa mo. So di pa nagkatanghalian dyan, sabayan niyo ako. Kaso dito ako sa loob ng quarantine facility. Kaya dyan na muna kayo. Sa partner ko, partner, dyan ka na muna. Ang sarap naman! Kaya ko na dito. Ginagawa mo. May sobra pa ako kanina mga kapakas na lawoy. Kaya, busin natin. Sarap. So, mga kapakals, kung yung inisip nyo ay nakakatakot at hindi maganda rito sa pasilidad ng COVID facility ng Santiago, ito na, nagpapatunay na
maganda rito. Hindi ko man sinasabi na pangarapin yung magka-positive. Sinasabi ko lang na huwag kayong matakot na mapunta rito at alagang-alaga kayo. Wow, ang sarap. Sana all. Ang sarap. May pahimagas pa mga kapakals. Ito. Panghimagas. Ang sarap naman. Sana all. Masalamat pa rin tayo guys na maganda yung pasilidad ng ating lungsod kasi yung iba, hindi ko lang alam ha, yung iba napapanood ko sa balita, kawawa yung mga ano nila doon, nagpapositive sa kanila kasi yung pasilidad hindi ganong kaganda. Yung dito malinis, tsaka alaga pa kayo sa pagkain. Ang sarap naman. Ang pinakamaganda doon, yung mga staff dito, madali mong malapitan. Isang ganyan lang ha. Ginagawa mo. Lapit agad. Joke lang. Ayos ha. Sarap pala magka-COVID guys. Joke lang. Sarap mga kapakas oh. So yun guys, shout out ko lang yung staff dito na nag-alaga sa akin. Maraming salamat. Sa aming butihing Mayor Sinaida Sinim. Thank you ma'am sa proyekto mong ito na napakaganda. Itong COVID ward ng Santiago ay napakayos at hindi natin pagmayabang sa buong Pilipinas. Yun guys, mamaya ulit. Maraming salamat at patuloy niyong tangkilikin at panoorin yung mga video ko ngayon at wala pa yung partner ko at nandito ako sa quarantine facility. Abangan nyo na lang ang mga sumusunod na kabanata ng aking buhay.